kabayan. Das po ating naman kayo. Iniibig ko ang Pilipinas, aking pangasilahan, kahal na kahilahin, pinupuha ko aking tutulungan, maging malakas, masipag, at dahil mahal ko ang Pilipinas, dinigin ko ang payo ng aking magulo. Susundin ko ang tutuloy ng lipunan, tutuparan ko ang tungkulin ng mamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral, nagdarasal ng magkakapatan. Iyali ko ang aking buhay, pangarap at sikap sa bansang Pilipinas. Sabi ni Kuya Jojo, dadaling ng mga pastor. Kala mo na ako senior fellowship. Pero malapit na rin po ako, 5 taon na lang ay senior na rin. Sino po yung mga existing pastors po natin? Si Pastor DJ, ako po ay nagduga na sa temple, sa Manila Metro Temple. I started I left the Lord at the age of 7, so I grew up in the BBS at Sunday School. More than 30 years, I pastored in church. I worked in 2 Christian organizations, one is local, one is international, but I resigned. My first organization, I am Christ World Greater Manila as a full-time evangelist then, way back in 90s, music and drama artist na CGM, Christian Growth Ministry. And then I was the Bible International. I handled for 23 years ang Project Philip as Luzon coordinator. Kaya pamilyar ako sa Indonesia dahil also we established the program all over Southeast Asia. So, mga 10 years na nung nag-resign ko ako sa Bible, pinahos ko yung dahil may pinag-aral akong mga anak na graduate na rin sa PBS, sa Asian Theological Seminary. So, ako naman ang ngayon at salamat na tapos ko yung aking kurso sa Philippine Alliance College of Theology. During the time of pandemic, ay sa biyaya ng Diyos, I established the lobby and borders, focusing to strengthen and to encourage the pastors. Wala po ako pananaw na mag-church plant, but just to encourage the pastors sa mga rural places, yung mga pastor na hindi na napapansin ng lipunan. So ngayon po ay nakafocus ako sa mga mangyan. Start po ako sa Mother Tribe, then mga IPAS last December. Pagdating sa Mindanao, I just sent support. Ito po ay personal ministry namin sa family. During sa pandemic, kaya I went to Manobo, meron pa sa may Lake Cebu. Yeah, sa Lake Cebu. And then, and also some part ng mga tribal dito even sa Batanes, sa Ibatang tribe, hindi sa Mountain Province. Pero ngayon po, ang focus ko ay last week ng December ay papunta po ako sa Nauman Oriental Mindoro sa Alangan tribe. Sila po ay isa sa tribo ng mga mangyan dahil may 5 tribo ang mangyan. Meron doon Hananmo. So ang Labian Borders ay 2 taon na po. Pero 40 po ngayon ay sa ministry na ngayon ay naunawa ko na ang bawat Kristyano po pala. So I'm talking to all the believers right now na mabuha lahat ay magbanana ko kaya. At my age, sa mahigit na 30 taon ang aking pangangaral at pagpapastor, ay meron palang tinatawag manong na final call. The final call. So I realized, bukod sa mga ating pinagkakabalahan, what will be our final call as individual before God? Na tayo at ang Diyos na ating pinag-abuhan susundin at may yung ating may pipresent sa Kanya. Na masasabi natin before we face our Creator, Lord, ito po yung aking final call. So, meron po akong inihanda dahil wala akong PowerPoint. Nasanay po ako sa Bible League na ganitong training. So, pakiabot lang po. At kung sakaling mabilis at hindi nyo maintindihan, ay pwede nyo na lang i-review po sa inyong mga tahanan. So,
So ipanalangin niyo po itong December ay papunta po ako ng, dahil ng mga mangyan ay wala silang restroom. At meron mang restroom doon na simbahan pero wasak na wasak. So you can see it on my Facebook, Norberto, Casison, Fermin, Lobby and Borders. At sa ganitong paraan ay makapag-minister po tayo sa mga mangyan. Now, wala po akong ibang dadalhin, but just to encourage everyone, that alam po natin kung ano nangyayari sa panahon ngayon. At marami tayong pinagkakabalaan, mag-iglesia ay masyado kabala, at nalimutan na siguro ng iglesia na mayroong isang Kristo babalik at mayroong isang Kristo darating. At sa lahat ng ating ginagawa, isa lang ang sinabi ni Mr. Stan ay ganito. Only one life will soon be passed and only what's that for Christ will last. At yun lang mananatili natin ginawa sa Panginoon. So lahat po ba ay meron na? So let's discuss about redeeming the time. Ito pong word na redeeming the time, it's like yung mag-aalas 5 na ng hapon at kailangan magmadali ka para bumili ng ipangangailangan or else ay walang mabibili. Sa Cambodia ay literal. Pagdating ng alas 5, isasara lahat dahil nasa banta sila nagpapasok ng komunista ang Cambodia. But not now. When I have a mission in Cambodia, kailangan ibili mo na lahat yung bibili mo bago mag alas 5 sapagkat mag-deploy lahat ng military bawat kanto at hindi ka na pwedeng lumabas at wala ka na pabili. Sapagkat alam natin na ang Cambodia ay si Pol Pot ang nag-raid yan at marami pa rin gusto pumasok ng mga komunista sa kanila. So that is the word redeeming the time sa context ni Paul. Hindi lang yung basta samantalahin, kundi pag sinabi ni Paul na redeeming the time, the same in the culture sa Jerusalem na kailangan magmadali ka sa pagkapagdidilim na gawin mo na yung dapat mong gawin. Ephesians chapter 5:16, the word redeeming means to rescue from James version, and then the time means chances. And we need to redeem the chances that we have now. Kung ano man yung ating pinagkakabalaan, wala tayong pwedeng gawin, kundi magamit natin para sa papurihan ng Panginoon. Then because the days are evil, so all of us will agree with me that the days are evil. At tanggapin mo natin hindi at minsan yung evilness na pumasok pa rin sa loob ng mga simbahan ng mga iglesia at maraming mga pastor na pumunta na sa ibang paniniwala. Kaya kanina, nag-fellowship kami kahapon na meron akong kausap na isang retired military na nalulungkot siya dahil tumigil na mga pangangaral sa kalansangan, mga krusada, at sa mga kabundukan, sa mga paaralan na tumigil na, kaya na-infiltrate na rin ang mga komunista, maging yung mga lugar na dati dapat doon nangangaral ng maraming mga mananampalataya. Now, Paul, for more than 2 years on his third missionary journey, he ministered to the church at Ephesus. Ang Ephesus ay meron silang paniniwala dyan at isang Diyos na tinatawag na si Artemius. At yun ang sinasamba nila. At talagang isang malaking maling paniniwala ang meron sa Ephesus. So during sa time niya ay meron doon isang malaking Greek temple. Alam naman po natin ang mga Grego ay marami silang mga Diyos. Marami silang mga Diyos. At itong Diyos na ito pinaniniwalaan ng mga tao doon sa Ephesus. And then also many converted to faith in Jesus Christ and many others who oppose his preaching in the synagogue and home. At sa kabila ng mga Kristyano na dapat ay manatili doon sa kanilang pinikilalang Kristo ay nag-iba na kanilang takbot bananang. Nag-iba na kanilang focus. That's why Paul says redeeming the time because the days are evil. So nandiyan po I define the word Artemis in Greek religion. And then redeeming the time, be careful how to live. Lalo na po karamihan sa atin. Whether we like it or not, ay yung ilan ay nasa silid, damit hapon, kataghalian, kasing kadalang tanghali. At tayo po makakapagsabi kung ano na po yung ating orasan ng buhay. Tayo po ba ay nasa takip-silim, damit hapon, tanghali, umaga o kinumagahan. At kapag na-define po natin yun ang sabi po ng Biblia ay we must be careful how to live. Then don't live like fools but like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly but understand what the Lord wants you to do. Redeeming the time, we're careful how to live, we seize every opportunity. At itong grupo ni Kuya Jojo ay nung una ako na-invite dito ay afro pa buhok ni Kuya Jojo.
Afro pa ang kanyang buhok. So after siguro mga 15 years now, I'm back. Ako naman ang pawala na. So redeeming the time means to recover our time from waste. So, pwede po tayo mag-evaluate ano yung mga oras na nasayang natin. No? Sa edad po natin ngayon, at the age of 55, ano yung mga oras na nasayang natin? Marami tayong mga wasted time. At yung wasted times na yun, at kung akala natin ay may nagawa na tayo para sa Diyos, we need to redeem the time sa panahon hanggang meron po tayong lakas. No, kaya nga, nakakatuwa kapag meron ditong 90 to 80 plus, sapagkat sinabi po ng Bible, ang buhay ng tao ay 7 kulang. Subalit kung malakas pa siya, hanggang 8 po, subalit po na nakapanglawan. No? And then, redeem implies the preciousness of a fortune season, a jewel to be bought and prized. Watch the time and make your own so as to control, and there are many temptations that would lead you away to the proper improvement of time. Jesus taught his disciples the necessity of redeeming the time. We must work the works of him who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. Kapag buti na lang, nandito si Manong, kung ako'y nagbabakasyon, malit kami sa La Union, ng mga Ilocano, madilim pa, gumigising na para alagaan yung kanilang saluyot. Pagkakat na gano'n. At pagsikat ng araw ay wala na sila doon sa kanilang field. Kasi tapos na ang kanilang trabaho. At kapag kahapon naman ay pauwi na sila ulit. Madalas naman kami sa Ilocos ay pupunta sila sa bukid. Pag padilim na, kailangan nila huminto ng trabaho sapagkat wala na sila. Mga kapatid, habang may liwanag, gumawa tayo para sa Panginoon. Habang may liwanag. Kasi hindi naman sandali na hindi na tayo magkagagawa. Kaya sabi ni Jesus, habang may liwanag pa, gumawa tayo para sa Panginoon. We must work the works of him who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. No one can work. Pag dumating na ang araw na yun. Ngayon, we enjoy this fellowship. Alam natin na marami na kami sa aming pamilya, isang buwan pa lang kami nagbubukas. Totally, hindi kami nagbukas ng 2 taon. Isang buwan pa lang po kami nagbubukas. At sa pagbubukas ng kapilya, yung mga dating nakita mo, kasama mo, kayakap mo, kinakamayan mo, ngayon ay wala na sila. At 2 taon mo hindi nakita at tuluyan mo na silang hindi makikita. Because of the pandemic. Jesus was hardworking about keeping to his mission. Kaya sa loob ng kanyang 3 taon ng earthly life, yung ministry, yung earthly ministry ng Panginoon, ay nakita natin na talaga the Lord maximized his time for 3 years na tinatawag natin earthly ministry ng Panginoon. Alam niyo po sa Bible, kaya at the age of 30, nabaptize ang Panginoon dahil meron pong kultura mga Hudyo at the age of 30 ay allowed na sila mag-serve. Hindi po nagkataon na 30 ang Panginoon. And then nabuhay siya hanggang 33, according to the scholars, at yung 30 years na yon ay he spent his time sa paggawa. At alam niya kung ano focus. Mga kapatid, ano ba ang focus natin sa buhay at ano ba dapat natin gawin? Maraming pwedeng gawin. Natandaan ko yung aming matandang pastor na sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Siya po ay biyanan ni Dr. Eli Javier na lagi niyang sinasabi na mamamatay tayo na hindi natin matatapos ang ating ministry. At kailangan din natin magpahinga sapagkat hindi mauubos ang ministry. Ang ministry ay nandun lang. Subalit, sabi niya sa akin, ang gawain ay mananatili. At uuwi tayo sa Panginoon na hindi natin ito matatapos. At marami tayong gustong gawin na hindi natin magagawa. So, kailangan lang natin ay mag-focus kung ano ba talaga ang gusto natin gawin. That's why he had come. Though he spent only 33 years on this earth, Jesus changed the world forever because he redeemed the time. So, gumamit po ako ng iba't ibang translation na sinabi niya dyan, as long as it is day, quickly carry out, second page, work the works of him while it is day now. Now, how we can redeem our wasted time? Nagbigay po ako ng ilang mga katotohanan dito kung ano ba nangyayari sa Kristyanismo. By renewing our commitment. Renewing our renewal means is to begin doing something again. Now, natapos po ang pandemic. Tayo po ay nasa post-pandemic. Nasa post-pandemic season po tayo ngayon.
Kaya I allowed all the families in the congregation to give their time to speak what they have learned. Naalala ko yung sa tula. I should be proud that once in my life I cried and persevered during the mournful nights of my woe, but I strove hard to rise up and move on. Ito pong pandemic, kung wala tayong natutunan. So praise be to God. Last March, kung nag-strike yung pandemic, we started the Love Beyond Borders na kahit nasa bahay lang, ay at salamat sa Diyos hanggang itong ministry na ito ay dumaan ang pandemic. We reached out thousands of people and we fed hundreds of children and we blessed hundreds of pastors. Okay, behold the world means the world is intentionally, not accidentally, but intentionally. Can we say intentionally? Intentionally. Go against the ethical standards of God. The issue of same-sex marriage, ano ba ang ginagawa natin sa issue na ito? Ganda po natin, we are not against sa mga LGBT. We are not against. Kami po sa kapilya, i-embrace po namin sila, but we are against for what they are doing. Always remember, nasabi ng isang Bible scholar, we should not hate the sinner, but the sin. Maraming iglesia sila na kanilang pintuan pagdating sa mga LGBT. No, we love the LGBT. And we need to reach out those people. Inclined by nature to serve their own will and desires and reject God's rule. At meron po akong ilang mga picture dyan. Ito po ang sinabi ni Obama, sobrang hindi ko rin mabasa. For me personally, same-sex couples should be able to get married. That is what Obama said. Yeah. Same-sex couples should be able to get married. At may sinabi din dyan na si Hillary Clinton are full and equal citizen. Ang sabi ni, dapat yun daw ang gawin, ang sabi ni Hillary Clinton. At makikita niyo isang picture niya ay itong dalawang lalaking naghahalikan. Marriage is about love, not gender. So ang kanilang sinasabi ng pag-asawa ay it's all about love and not gender. Pero alam po natin, kahit sa ating family code, dahil sinabi, marriage should be male and female. So Romans 1:18, 24, 26, 27, ang sabi ko ay, the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of people who suppress the truth by their wickedness. Therefore, God gave them over the sinful desires of their heart. Sabi po ng aking professor, itong sinabi na, therefore, God gave them over the sinful desires of their heart. Hinayaan na sila ng Diyos. Kung ito ang gusto nyo gawin, hinayaan na sila ng Diyos. But do not forget, na minsan na mamamatay ang tao, subalit pagkatapos noon ay ang pag-uho. At kaya makikita natin, bakit rapan ang kasamaan sa paligid? Ang sabi ng Bible, hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang mga mali. Now, the legality of bestiality. Are we aware the word bestiality is a word describing sex between human and animal? And this is the world. Behold the world. Kaya pag tayo po ay madalas ko sinasabi, maganda yung ganito, may mga pagpupulong, pagbibiting, pero pag nalimutan natin yung ating pagkatawag. Kaya kung we cannot reach, if we cannot go, but we can send. If we cannot go to the mountain, if we cannot go to the field, and we have the resources, we can send those people who are willing to go to the mountain. Lagi po natin tandaan, lagi sinasabi na aming magulang, ano mang bagay na meron tayo ay para sa Diyos. Ano mang bagay na meron tayo, gamitin natin para sa Diyos. At nakalulungkot, maraming Kristiyano na akala nila hindi na nila iiwanan ng mundo. At dito na sila nag-invest sa mundo. Nalimutan natin na mayroong isang Kristo na nagsabi that we need to invest para sa Kanya. Kaya kung ano man ang nasa ating kamay, gamitin natin para sa Panginoon. Ito man ay bahay, lupa, tahanan. O naalala ko isang miyembro. At habang kasama niyang pastor, ang sabi niya, Pastor, habang sila'y naglalakbay papunta sa bahay ng miyembro, sabi niya, Pastor, kung ako'y meron ganyan kalaking lupa, hati ko sa dalawa, ang kalahati ibibigay ko sa simbahan, ang kalahati ay akin. Tumantuan tayo nga ng pastor. Tumantuan, sapagkat may magbibigay sa gawain ng Panginoon. At habang dumadaan sila sa malalaking bahay, sabi niya, Pastor, kung meron akong ganyan dalawang gusali, ibibigay ko ang isa sa simbahan, sa ministry. Sa akin ang kalahati, pumapalakpakan tayo nga ng pastor. Nung pagdating sa bahay, sabi niya, Pastor, halin po kayo dito. Tingnan niyo po yung aking alagang baboy. Sila yung mga anak na at meron dalawang alagang baboy, yung kanyang membro.
Sabi niya, tingnan niyo po, Pastor, meron po akong dalawang baboy. Ang sabi po ng Pastor, kapatid, anniversary natin sa susunod na buwan. Ang sabi ng miyembro, Pastor, hindi ko kasama ang baboy ko. Nakita po natin ang mentalidad ng tao. We have a lot of things in our heads that we can use to maximize for the kingdom of Christ. Tandapin natin o hindi, para minsan ang professionalismo ay status na lang, pero nalimutan natin kung ano ba dapat ang ating punan. We should be focused, redeeming the time because the days are evil. At habang tayo ay may ganitong mga pagpupulong, ang mundo naman ay nag-iisip kung paano to go against the ethical standards of God. So the legality of bestiality in Finland, it is legal to have sex with your pet. That is in Finland. Finish. It is legal to have sex with your pet. Bestiality in Finland and some parts of Europe, it is legal to have sex with pet. Deuteronomy 27:21 curses the man who has sexual relations with any animal. For these verses, it is abundantly clear that bestiality is a horrible, unnatural, and abominable. Ibig sabihin ng salitang abominable ay kasukasuka. Kasuklam-suklam. Now, that is behold the world. Secondly, behold the church. Behold the church. Can we say behold? Behold. Ang pagkain po ng tubig, wag po kayong kakain ng isa. Tandaan niyo po. Yan po, hindi ko alam po. Alam to ni Mano. Pagkakain po kayo ng tubig, laging dalawa. Kaya tubig. Sa lahat. Kaya nung binigyan naman ng 4 dito, 2 lang ang kinuha ko. Kaya pag nakatatlo, hindi yan ang tamang kain ng tubig. Ang tawag na dyan ay tripping. Okay. Christianity in Europe is dying. Churches in England are being converted to bars, nightclub, event center, restaurant, bookstore, lodging house, private house. Religious worship had been declining in Britain. Could you imagine? In no particular order, here are some examples of churches to have been converted to secular uses. Bar at O'Neill Pub, picture in a former Presbyterian church in Muswell Hill, North London. So may picture po niyan na isang simbahan na ngayon na isa ng bar. Kelvinside Parish Church in Glasgow, Scotland, event center, nightclub, bar, and restaurant. St. John the Baptist in Pittsburgh, Pennsylvania, brew pub. Lutheran Church in Edinburgh became Frankenstein Team Bar. So naalala po natin si Luther noong 1517, October 31st. O, kung nag-start ang Reformation, nung nilagay niya yung kanyang 95 thesis. Martin Luther, a German priest, at doon nagsimula ang Reformation ng Protestantism. Now here, some of the Lutheran Church, now a bar. And then in South Korea, na talagang proud na proud tayo na maraming mga tanggapin natin na maraming mga Koreanong pupunta dito ay ininegosyo ang Kristyanismo. Ininegosyo ang Kristyanismo. Now, Christianity grew from 2% in 1945. 2% to 29% in 2010. An amazing revival happened in the 1970s. At nakita natin nag-boom ang mga iglesia hanggang 1980. Sa isang Buddhist country. Ang Korea ay isang Buddhist land, pero nag-boom noon ng 1970 and 1980s talaga. Ayan ang pinapatan ngayon, maraming mga iglesia ngayon, mga malalaking, mga talagang, mga mega churches. Ganyan ang nangyari sa Korea. The tragic reality that today among youth, only 1.7 identity as Christians. Fewer than before the revival, and result in the past 10 years, 10,000 churches have closed in South Korea. 10,000 churches have closed simply because they were only old people in the church who literally died and no one was left. At ngayon, lalo na ang isang kaaway ng Kristyanismo sa South Korea ay itong mga pop, mga Korean pop. At ngayon, nag-influence na rin ang ating mga kabataan. At itong Kristyanismo ito ay hindi na naipasa sa mga kabataan.
At ganyan din ang nangyayari sa maraming iglesia ngayon dito sa Pilipinas. Ako ay matagal na naging pulpit minister sa United Church of Christ in the Philippines, yung tinatawag natin Disciples of Christ. At talaga ang mga pinagpapasunan natin doon ay mga matatanda at naupo sa mga kabataan. At hindi ko alam kung ako'y nawala doon kung nananatili pa ang Disciples of Christ dyan sa Gastambilyo. Yung isang simbahan pinanggalingan ni Felix Manalo nung siya ay nasa protestante pa. Gastambilyo. Opo. So, ano ang ating gagawin? Sometimes we cannot reach out the youth. But if we can finance the ministry for the youth, let us use our resources to reach out. Hindi po sa Panginoon na lahat itong ating ginagawa, titimbangin po ito ng Panginoon. Sa katekismo ng Christian Reform ay mayroong katanungan. Ano ba pinaka-layunin ng buhay ng tao? Ang sabi ng Heidelberg Catechism, to glorify God. To glorify God. So whatever we are doing, be sure that we are glorifying God. Amen. At maliwanag naman ang sinabi ni Pablo na darating ang sandali na titimbangin ng Diyos ang lahat ng ating ginawa. At ang akala ng marami ay busy at kapag ito ay dumana sa pagtitimbang ng Diyos, meron mananatili at meron masusunod. Number 3, behold, nandun pa rin po tayo sa, ano po yung una natin? Behold the world, and now behold the church. Behold the church. Sa behold the church, kasama po itong United States of America, na kung saan ay dito nang galing ang mga Thomasites noong 1898. 1898, the 700 Thomasites. At kaya sila tinawag na Thomasites sapagkat sumakay sila sa isang barko na ang tawag ay Thomas Cruise. Mga teachers, sila ay product ng Sunday School. Sa panahon na ni Billy Sunday, mga nagtuturo sa mga bata. At dyan na-develop ang ating secular school ngayon. Bakit may mga secular school? Pero yan ang nagsimula ang Sunday School. Now, in US, decline of Christianity continues at rapid pace. A telephone survey conducted in 2018 and 2019, ibig sabihin, bago mag-pandemic. Bago mag-pandemic ay merong ginanap na telephone survey sa United States. 65% of American adults describe themselves as Christians. When asked about their religion, down 12% points over the past decade. Amen. Meanwhile, others describe their religious identity as atheist, agnostic, or nothing in particular. Kaya minsan nagugulat ako pag may kinakasalaw ko yan doon, nakalagay doon, no religion. Pero yung babae, Christian, pumatol doon sa ayoko naman tanggihan. And that's my opportunity to share the gospel. May mga kinakasal ako, no religion, no belief, mga Gnostic. Hindi ka pwede sabihin, hindi ka pwede ikasal dahil hindi ka Kristyano. And Jesus came, not for the believers, but for the unbelievers. He came for the sick, and not for those who are healthy. Meanwhile, others describe their religious identity as atheist, agnostic, nothing in particular. Now it stands at 26%, up to 70% in 2009. A group also known as religious nuns have seen their numbers swell. And that is behold the church. Behold the church. Thirdly, and lastly, behold the field. Behold the field. 2050, ngayon po ay 2022. So ilang taon na lang po? Projected growth of Muslims and Christians in Middle East and North Africa. Malulungkot po, dati wala naman tayo makikitang kapanahon na ni President Marcos. Ang talagang nandun lang sila. Sa South. Hanggang Batanes, hanggang Northern Palawan, hanggang sa may Culyon. Hanggang sa pinakaliblib na sulok ng Bulacan, nandun sila. Hanggang doon sa Aparil, nandun sila. And they are not merchants, they are missionaries. Yung akala po natin mga nagtitinda ng hinunuli ng nail cutter, ito po ay mga merchant ng mga Muslim. No, they are missionaries. They were supported by the international. Kaya, pagmula mo sa Batanes, hanggang sa alam natin marami sa Mindanao, katabi ng mga alliance churches, hanggang sa pinakaliblib na lugar dyan sa Coron at sa Culyon, they have the mosque. Before makikita lang natin ang mosque natin sa Mindanao. But praise be to God,
Instead na gawing opportunity ng simbahan, ng Krisyano, na i-reach out sila para lalong matras. Dati hindi tayo makapunta sa Mindanao, ngayon nandito na sila. Nandiyan lang sila sa mga paligid-ligid, pero wala namang ginagawa ang Krisyanismo para abutin sila. Dinala na ng Panginoon. Alam nyo, mali-reach out lang natin mga Muslim sa pamamagitan na let them feel that they are loved. Ang conversion po ng Muslim ay hindi yung basta isi-share natin ang gospel. Yung ma-feel nila na sila ay respected, that gumawa ka ng something sa kanila. And that is the good work. At ang sabing madalas, Alhamdulillah. Praise be to God. Bismillah in the name of God. Now, there are 551,900,000 Muslim populations by the year 2050. 74.1% increase with 1.4% annual growth rate. There are 18,180,000 Christian populations by the year 2050. 43.0% increase with 0.9 annual growth rate. Compare po natin, annual growth ng Islam ng mga Muslim ay 1.4, pero ang Kristyanismo ay 0.9. 0.9. Religion in the Philippines. As of January 11, 2020, the Philippines' current population is 188,887,777 based on the latest United Nations data, and proudly boasts to be the only Christian nation in Asia. Roman Catholic, 80.6%, Muslim, 5.6%. Protestant, 8.2%, include PCEC, 2.7%, NCCP, 1.2%, other Protestant, 4.3%, other Christians, 3.4%. Pinagsama-sama na ho ito. Pinagsama-sama na ho ito. There are about 100 Protestant denominations in addition to the Christian majority. Now, lastly, the word, did you know? Did you know? Did you know? Out of 7.7 billion people on earth, 1 in every 3 persons have no hope knowing Jesus and have no access to anyone who can tell them about Jesus. Marami nang pinagkakabalahan po ang katawan ni Kristo ngayon. At sa sobrang pagiging abala ng katawan ni Kristo, nalimutan ng marami na marami po pala mga kaluluwa kung kailangan ng kaligtasan. Nakalulungkot isipin na masaya na sila pumapalapak sa loob ng kanilang kasimbahan. Mga magagandang walang katapusang tugtugan, habang ang mga taong nangangailangan ay naroon at patuloy na nangangailangan na makarinig ang mabuting balita ng kaligtasan. There are almost 2 billion people today, or more tomorrow, are unreached by the gospel. 156,600 people die each day. Each day. 46,000 of them dies without hearing about Jesus Christ. And ano po ang ginagawa ng simbahan? About 2,000 years now after Christ was born, there are 2 billion call themselves Christians. Yet, why? There are still so many places beyond unreached by the gospel and no hope. Matagal lang na wala ang Panginoon at bumigong sa langit at nangako minsan isang araw ay babalik. At sa habang panahon na yun, ang pagbalik sa langit, hanggang ngayon, ay marami pa rin mga taong hindi naaabot ng mabuting balita. At hindi natin alam kung ano pinagkakabalahan ng maraming mga mananampalataya. Why we need to redeem our time? Who believes that the Lord is getting there? Niniwala pa po ba tayo babalik ang Panginoon? Amen. Yes. And that is what He promised. That is what He promised. Nababalik siya at darating siya.
at titimbangin niya lahat ng ating pinagkabalahan. Kung ito ay para sa kanyang papurihan. At kung ang lahat ba ng ating pinagkabalahan ay nagbunga ng mga kaluluwa kumilala sa kanya at mga matatag na masasabi natin nagasunod. The Lord is almost at the door. Nakakalala po natin sa current events ay parang ordinarya nagaganap sa Russia at sa Ukraine. But without knowing, it's the preparation of the Gog and Magog. Because the Russia means Rus, the Magog. We are familiar about the geographical location of Israel na ngayon ang ito lahat ng mga Islamic countries. At ngayon nag-uusap ang Turkey. Sa Turkey, ang sentro ay Istanbul na dati Constantinople na kung saan sentro ng Kristyanismo. Wala pang Vatican. The Hagia Sophia in Istanbul, formerly Constantinople, where Emperor Constantine established the center of Christianity. And this huge Hagia Sophia, the center of Christianity, now converted into mosque. Converted into mosque. If we have heard about the Hagia Sophia. At yan nagsimula ang mga Greek believers, pero ngayon ay naubos na silang lahat. Sapagkat alam niyo kung bakit? Kung sila ay pinapasok ni Ahmed II, hindi naman sila tinulungan ng kapwa nilang Kristiyano nasa Rome. Because Rome, they wanted to be superior, so namatay ang Kristyanismo sa Turkey. At maraming ganyan ngayon dito sa ating bansa. Maraming grupo, they wanted to be superior. At habang ang maliliit na gawain ay namamatay. Sa halip na tulungan ng mga maliliit na gawain, ay lalo pang ina-absorb ng mga malalaking gawain. Kaya maraming mga pastor ngayon na may pinagpapasoran na maliliit dahil naubos na membro, nagtinda na lang ng balot. Na dating sinisigaw ay praise the Lord, ngayon sinisigaw balot. May nakikita po ba kayo mga nagtitinda ng balot sa inyong paligid na mga bata? Mag-ingat po kayo sa kanila sapagkat hindi nagbalot ang dala nila. May penoy din sila. Don't be surprised once you realize that the God of this world, the accuser, the prince of the power of the air, the roaring lion, the serpent, the adversary, the tempter, the wicked one is much, which is the devil, is more committed and working the whole time to kill, steal, to destroy. Amen. Do you agree? It is 100%. He is working the whole time. Yan ay panamuntilan. Kung meron pa po tayo natitirang 1 kilong lakas o 2 kilong lakas, use it for God's glory. Because time will come, araw tayo sa Diyos. At tatanungin ng Diyos kung ano ang atin. May 3 katanungan ang sabi ng isang matandang pastor daw sa langit. Ang unang tanong ay ganito, ilan ang naririto dahil sa iyo? Merong isang pastor na o isang Kristiyano na pumanik sa langit at tinanong siya sa pintuan ng langit. At ang sabi, ilan ang naririto dahil sa iyo? At ang pangalawang tanong, ilan pa ang darating dito dahil sa iyo? At ang pangatlong tanong, ilan ang wala dito dahil sa iyo? Dahil sa iyo. Ilan ang hindi pupunta sa langit dahil sa iyo. We must work the works of Him who sent me. Jesus said, we must work the words of Him who sent me while it is day. Night is coming when no one. May the Lord be blessed upon His word. Close your eyes and talk unto the Lord. Because of this message, very clear for us. They who are present, tayo po ngayon, hindi nyo very clear po ang sinasabi ng Panginoon sa atin.
as we talk unto the Lord, today, you want to become a missionary of the Lord, regardless of your work, or your mission, or your profession. I mean, yung missionary ng Panginoong Jesus, na gagamitin tayo sa isa para ipakilala ang Diyos ng Lord. Not only through your church, through your religion, through CCL, but because it's the audience. Kung ganyan po mga decision nyo, how far you have met about as you close our eyes. We want to make your covenant unto the Lord regarding this, especially today. Just raise your right hand, talk unto the Lord, and say, Lord, I'm here to be used by you. Salamat po, Panginoon, sa mga tatas na kamay na ipapagamit na yun. Panginoon, salamat kayo kumakausap sa kanila. Hindi po ako, Diyos yun. Asking to do it for us. Kasi very clear po ang statistic na pinapakita.